sabay ng linig ng hangin at igayong kaligas. Ang mga kamay ay sabay-sabay na kumikilos, nagtatanim, nag-aalaga at ito ang Tagay Festival, isang makulay na pagdiriwang ng kasipagan, pagkakaisa at pasasalamat. Dito ang bawat ilaw ay sumasayaw sa ritmo ng ani. Ang bawat tinda ay sumisimbolo ng pag-asa at tagumpay. Mula sa pag-aaral hanggang sa pag-aani, ang ating kultura ay habang buhay ipinagmamalaki. Halina't sabay-sabay natin ipadama ang sigla ng tradisyon at tibok ng puso ng bayan. Sa bawat kumpas ng musika at bawat galaw ng katawan, ipakita natin ang diwa ng isang masaganang ani. Ito ang ating kwento, ito ang ating sayaw, ito ang Tagay Festival. Thank you so much, contingent number 3. Grabe. Sail!
araw ay puno ng bayanhan. Bawat hakbang ay may pangarap at bawat ngiti ay sumasalamin sa masayang samahan ng pamayanan. Buhay ang kultura at tradisyong ipinagmamalaki ng bawat mamamayan. Halina't makisa sa saya at kasiglahan. Tara na! Pag-away Festival na! Init ng araw at lakas ng ulan, ang magkasabay na tuloy ng magkasika, angan ang pag-asa para sa masagalang bukas. Sa bawat utak ng pawis, nakapungkit ang sakripisyo at pagmamahal sa lupang sinasama. Bawat butil ay simbolo ng tiyaga, ipat at pangarap ng bawat kanilang umaasa sa atin. Sa bawat pagdupo at pagkakalit, sinisibol ang pag-asa para sa bagong umaga. Hagod ng kari at pagkakagis ng palay. Sumasalamin ang pamumuhay ng pagkakaisa at ganipala ng pagsisika. Dito, susukat ang lakas, disiplina at bangal ng makabayan na bubuhay sa bayan. Malakas na ulan at hagpit ng bagyo ang sumira sa mga tanim na pinaghirapan. Nanugnog ang mga pananim, nalulog ang mga bukirin at naglaho ang pag-asa ang kanilang nalagaan. Sa gitna ng unos at pagtulugsa, ang mga magsasakay nagmamakaawa at naghahanap ng tulong upang muling makabangon sa kanilang pamumuhay. Ngunit sa kabila ng unos, nasira man ang pananim, hindi nawala ang kanilang pag-asa. Nanalig sila at humingi ng gabay kay San Isidro Labrador, patron ng mga magsasaka. Sa tulong ng pananampalataya, sipag at pagkakaisa, unti-unti silang bumangon at muling nag-umpisa magsaka para sa panibagong pag-asa. San Isidro, arriba!
San Isidro ay naging simbolo ng pag-asa na nagpatunay ng pananampalataya ang susi sa anumang sakuna. Sa unang labasbas ni San Isidro, tinapos ang lupit ng tagtuyot at pinalitan ito ng masaganang agos ng pag-asa. Mula noon, ang lupain ng San Isidro ay naging saksi sa walang kumpay na pagyaho ng mga tumpalay at sariwang lupian ng mga gulay. Isang kayamanang patuloy na nagbibigay buhay sa ating komunidad. Sa bilao at kamay, sining ay sibol. Sa pagtangit, bigas ay linisi. Mula sa bukid hanggang sa pagsabi, bakit naman saka ating pagyamani. Gulayan sa badya, makulay at sariwa. Sustansya sa tigaan tindera, sa sugat ng bawat isa, dito ay bida. Alright, thank you so much, contingent number 4. Number 1. Sa simula ng alyansa ngayon ng San Isidro, masayang nagtulungan ang magkakapitbahay sa tradisyon ng bayanihan. Matapos ang ilang buwang pagtsatsaga nila Lolo Tano at Mateo, naging masagana ang kanilang ani. Habang nagtatrabaho, ibinahagi ni Lolo Tano ang isang mahalagang aral sa kanyang mga kasamahan. Tulad ng alay na nakayo ko, nais sumikat ang buti, laban tayong manatiling mapagkumbaba sa kabila ng tagumpay. Natapos ang araw na may sako-sakong palay at pusong puno ng kagalakan, higit sa dami ng aning pagkain, ang kanilang pinagpasalamatan ay ang pag-asa at pagkakaisa na nagpatatag sa kanilang kinabukasan.